Good morning everybody! Welcome back to Teacher Rod's Tech, and for today is moving day. Yan. So magta-transfer na tayo ng ating mga gamit from the old na ba? Yung current natin na computer laboratory at saka CSS workshop papunta doon sa bagong building. So noong nakaraang mga linggo, pinuntahan na tayo ng ating mga engineers from the division office, and chinek na nila yung mga facilities ng bagong building. Chinek na rin nila yung tungkol sa electrical installation, and sabi nila pwede na tayong lumipat. And even though wala pang provision para sa electrical supply nung building natin, kasi nasa process pa tayo nung pag-apply nung pagpapakabit ng kuryente, pwede na raw natin siyang lipatan. Now, nitong mga nakaraang araw, yung mga kasamahan natin in the senior high school ay nagsimula na maghakot ng mga gamit nila. And since tayo naman ay lagi nasa labas sa ngayon dahil sa mga commitments natin, ngayon pa lang tayo magsisimulang maghakot. So we have asked for the help ng ating mga former students. Actually sila yung first batch ng ating CSS NCII graduates from 4 na taon na ba nakakalipas. They have agreed to help us para sa paghahakot, pagbubuhat, pagta-transport ng ating mga gamit from the old building to the new building. Now what we'll be doing today is we're going to check kung anong layout ang pwede natin gawin doon sa ating bagong room. Kasi unlike doon sa dati nating building wherein magkahiwalay yung computer laboratory at saka yung ating CSS workshop, this time magkasama na sa iisang room. Medyo mas mahaba yung room na lilipatan natin, so pwede nang i-accommodate most if not all ng ating mga equipment at saka mga computer. And as a quick side note, since maglilipat pa lang tayo ng mga gamit natin, medyo madedelay yung paggawa natin ng mga video tutorials, yung ating mga video lesson. For now. So just be patient. Basta't na-setup na natin yung ating recording equipment, na-setup na natin yung ating mga computer na ginagamit sa recording, sisimulan na natin agad-agad yung paggawa ng mga tutorials natin. So bear with me just for a few episodes. And since madalas naman tayo ay nasa labas para sa iba pa nating mga commitments, sa iba pa nating mga gawain na may kinalaman sa ating pagiging district ICT coordinator, we'll be doing motovlogs muna sa ngayon habang sinesetup natin yung ating recording area. So medyo bakbakan muna tayo doon sa ating gawain ngayong araw, sa paghahakot, sa pag-arrange, saka sa paglilinis ng ating bagong CSS workshop. Pagdating natin sa school, we'll just wait sa mga estudyante natin na makakatuwang natin sa gawain natin ngayong araw. And I'll see you maya-maya lang. So as you can tell, ang ating laboratory is located dito sa second floor ng building. And so ito pa lamang yung transfer natin since yesterday, and mamaya pagdating ng ating mga assistants o helpers ay re-rearrange natin ito kasi madami pang natira dun sa ating current na CSS shop. So we'll figure out kung paano natin mapagkakasya, ano yung pinakamagandang layout na pwede natin gawin dito sa ating bagong room.
So guys, ito yung setup natin pansamantala habang hindi pa tayo tapos maglagay ng ating mga gamit. And as of now, ganito yung magiging hati ng ating room. So this part of the room ang magsisilbing computer laboratory natin, and as you can see, hindi pa tayo nakapag-wire ng ating network. So maglalaan pa tayo uli ng oras para ma-setup ito lahat. This part naman yung magsisilbing workspace natin para sa mga students sa kanilang pag-aaral ng computer networking. And this one would serve as our lecture area. Ito naman yung ating magiging work table for our students kapag magkakaroon sila ng assembly and disassembly ng mga computer components. And our personal space, teacher's table, and recording area. Tatapusin pa natin siya, work in progress pa rin. Set up natin na maayos para makapagsimula na tayo makapag-record nung ating mga tutorials at saka video lesson. Okay guys, we're back. And that was the preparation natin nung bago nating room. Pagod. I'm sorry for sounding like this. Medyo talagang mangalay, mapagod yung paglilipat ng mga gamit. Hindi pa siya tapos. Actually, konting repaso pa ang gagawin natin. Pero at least yung majority ng mga gamit ay nailagay na natin sa mga respective nilang lugar. I-rearrange na lang natin yung iba pang mga equipment. Yung iba pa natin mga tools, wala pang lalagyan, nakalagay pa doon sa lamesa. So, hahanapan natin ng paraan para ma-arrange uli yung medyo maganda na yung tayo. Siguro mga ano pa, mga 1 week, mga 2 balikan pa, 2 repaso pa para makuha natin yung final arrangement natin para sa shop. Pagod talaga. Ay nako. Pero masaya tayo kasi yung room natin, unlike dati, hindi na tayo sikip. Malaki na yung space na nakalaan para sa mga bata, para makapag-perform ng mga activities natin. So sakasakali magkaroon na tayo ng face-to-face. Yung mga performances pagdating sa networking, alam naman natin na malakas consume ng espasyo yon kasi nagne-network tayo ng mga computers eh. So luwag-luwag na sila. If you have any ideas kung ano yung layout ng inyong mga respective na mga shops, okay naman, nagmamanage din kayo ng inyong computer laboratory, leave your comment down below para ma-share naman ninyo yung mga ideas ninyo para na rin dito sa ating channel. So thanks again for joining me in our video for today. And if you like this video, please click on the like button below, subscribe to our channel, and don't forget to click on the notification bell para lagi kayong updated kung kailan tayo maglalabas ng ating mga bagong videos. And I will see you in the next one.